kumusta po kayo? Ayan. So, guys, into this video guys, tuturuan ko kayo kung paano natin palakasin ang signal ng ating mga cellphone. So, kadalasan kasi dito sa atin sa Pinas guys is mahina yung signal, maraming mga area na mahina yung signal guys, mahina ang signal ng ating mga cellphone, kaya minsan nahihirapan tayong lalong-lalo na sa mga social media. So, ayan, hindi tayo makapag-access sa mga social media kasi mahina yung ating connection. At hindi uso dito sa atin sa Pinas guys yung free wifi. So, kadalasan ginagamit natin is data lang. So, tama po ba ako? Kasi ako data lang din yung ginagamit ko guys. Kaya ngayon guys, nagre-research na naman si Bolak guys. At ito guys, gumagawa ng paraan. Kaya, ayan, ituturo ko naman sa inyo guys. Nagbabaka sakali ako na makakatulong din to sa inyo. So, ayan, ito po is para sa mga H plus lang yung mga signal ng kanilang mga phone or ayan, palakasin po natin, gawin po natin yung 4G, yung mga signal natin. So, stay tuned guys, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na, and like kung magustuhan mo ang video na to, at pakishare na din para malaman ng iba guys. So, at huwag mong kalimutang pindutin ang notification bell para magiging updated ka sa mga kaming videos natin. So, let's go! Ito yung unang tricks na ituturo ko sa iyo. Pero ito na tricks na to guys is hindi po to lahat ng CP gumagana. So, itry niyo lang din to sa CP niyo. Baka gumagana sa CP niyo. So, asterisk, number sign, 4636, and number sign, asterisk, number sign, asterisk. So, ayan, dial nyo lang yan sa inyong mga mobile phone. Pero dito sa aking CP guys is hindi po siya gumagana. Pero huwag po kayong mag-alala dahil mayroon pa pong isang tricks na ating gagamitin ngayon para gumagana. So, ayan, nakikita ninyo, hindi po gumagana sa CP ko. Pero ito, yan. So, punta tayo dito sa Play Store. Ayan. Dito sa Play Store guys, i-download natin, i-install natin yung Force LTE. So, ayan, dito sa Play Store guys, ayan, i-search nyo lang Force LTE. Ayan, ito po siya, Force LTE only. So, ayan, bakit update nakalagay guys? Okay. What? So, ayan, nag-install siya. Ito kasi yung ano guys, this is a signal booster. Dun saan magiging malakas yung ating connection guys. Yung ating signal. Kasi hirap na hirap tayo dito. So, ayan, mayroon na tayo. So, let's open. Ayan, 4G Force LTE. Ayan, method, Android below 11, Android to 11. Dito po tayo sa advanced setting. Device information. I need to go back. Device information. So, dito sa device information guys, makikita ninyo, andyan yung ating phone number, current network, signal strength, voice service, data service. Ayan, nakikita ninyo voice network type. Ayan. So, i-select po ninyo yung LTE only. So, ayan, si LTE only. So, nakikita niyo guys, so nagra-run na siya. So, ayan, nagra-running na siya. So, ayan na, okay na po yan siya guys. So, nakikita niyo, ayan na, malakas na yung, nakikita niyo ito sa itataas. So, 4G, ayan. So, malakas na yung ating connection. Wow, diba? Super lakas na. So, let's go to our social media. Let's go to our YouTube. So, ayan. O, diba? Ang bilis, guys. O, diba? Ayan. Punta nga tayo dito sa subscription. So, ayan. Ano pala to si Mushi. So, ayan. So, nakikita ninyo, guys. So, this is very legit, guys. Brom. Ayan. So, ayan. Manood tayo ng mga palabas nila. So, ayan. Thank you so much, guys. Sana ay meron kayong natutunan, guys. So, ayan. Pero guys, remember guys, kapag na-on po yung LTE only guys, hindi na po kayo pwedeng matawagan yung cellphone niyo. At kung gusto niyo ibalik yung ano ninyo guys, yung settings guys, is
ayan, punta na lang din kayo ulit doon para gusto niyo matawagan yung simpak niyo. So, ayan, ibalik niyo ulit yung settings. Pero kung gusto niyo mag-social media kayo, ayan, iset po ninyo yung LTE only. So, ayan, thank you so much! Thank you so much guys for watching my video. Guys, sana ay nakatulong to sa inyo. So, sana is mayroon kayong natutunan sa video kong ito. So, thank you so much for watching guys. May God bless us all. Keep safe everyone!